Yan guys, ang master bedroom ng CR, comfort room ng master bedroom. Counter saka may glass mirror. Yan guys, yung shower. Yan guys, yun. Lagayan ng sabon sa folder, paper holder. Yan na po yan. Yan po yan guys. Ayan po yung dressing room. Paglabas mo ng CR, yan ang dressing room. Papunta doon sa kwarto. Palabas na po yan. Yan po flooring niya, tiles din po yan. Tiles. Yan po ang closet. Cabinet. Maglagay ng mga towel, pabango, mga accessories. And guys, thank you for watching guys.